Ano niya itong okay guys. Ano yung ginon sa inyo, walay tubig. Walay tubig, wala. Cocktail Del Monte today's putahe. Kung gusto mo dili magtubig, i-drain ninyo maayong walay tubig. This one next ang gihugasan nga naka kaong. Mix na eh. Uy, lapot na yun eh. Wala na eh. Dapat matar. Okay. Kasigasan natin to. Ikaw lang ka nag-stop. Tatlong garapon ng tubig kung tatlong garapon yung natamo. Next is cheese para mabungkag. Dahil lami ang salad kung walay tarap-tarap. Next is raisin. Mix daan. Para makita ito magtubig ba o wala. Lagi sa tubig. Next na ito is creamer. Para matilok ang creamer. Para di magtubig, ayaw i-cleanser. Huwag may lamig kung magbasa. Next is palabot, condense. Salad na kay pista. Gawin. Dagdagan natin ng isang creamer. Magiging tatlo na. Medyo bumasa siya eh. Rich in tiki creamer. Dandahan ng para. Huwag mo persahin. Ow! Gahi. Masyong nakainom tubig. Meron akong kopi. Okay. Kinagoods na guys. Right. Ano yung consistency guys. Ugma patanawang tamo sa resulta ni. Dili siya basa, dili siya gahi. Salad din siya. Di po siya init.
Ano niya itong okay guys. Ano yung gingon sa inyo, walay tubig. Ano, nabay tubig, wala.